Paano nga ba ang tamang process sa pagpapasok ng bagong tenant hanggang sa makalis ito pagkatapos ng kanyang kontrata? Pag-usapan natin ito kasi napakalaking advantage kapag meron kang sistemang sinusunod kapag may pumapasok at umaalis ng mga tenant. Mas malilis kasi yung chance na mag ka ng money kapag may ganito kang mga sistemang sinusunod, pati yung mga days and months na masasayang sa'yo kapag nagkaroon ka ng mga bakanteng property sa mahabang panahon. Or kung di man mahabang panahon, at least yung ilang araw or linggo ay eh, sayang din naman yon. So kung nahihirapan ka sa side ng pagpapasok ng bagong tenant hanggang sa makalista o mabuting tapusin mo ang video na to. Before we start, baka pwede naman ako makahingin sa inyo na isang like lang sa video na to. Comment down below na rin kayo na mga gusto i-share. At share nyo na rin tong video na to sa mga kaibigan nyo na mahilig sa mga real estate property vlog katulad nito. Dito muna tayo sa pagpapasok ng new tenant. Number 1, advertisement. Syempre, kailangan malaman ng mga tao na may pinarerent kang property at sabi ko diyan sa mga nakaraang kong vlog, may dalawang klase diyan. Actually, may tatlo pa yata or pang-apat. Kung naalala niyo yung last vlog ko, 'di ba? May dalawang klase tayong binanggit ng pagpo-post ng mga products. Actually, may tatlo pa yata or pang-apat. Yung isa yung traditional, yung isa naman digital. So, sa traditional, ito yung pagki-create ng mga tarpaulin para i-post mo kung na may room for rent ka or kung may house for rent ka. Yung isa naman na digital, pinaka-basic niyan yung pagpo sa mga Facebook group kung naalala ninyo yung usapan natin ng kailan. So, kung yung property mo ay located sa Las Piñas, mag ka sa mga Las Piñas House for Rent group. Huwag ka magpo sa sa Sanabotas House for Rent. Masyadong malayo. So, kung ang area mo ay Santa Mesa, sa Santa Mesa House for Rent ka lang magpo-post. So, depende sa'yo kung gusto mong pang gumawa ng Facebook page, pwede ka rin mag-ads dyan. Libre lang din naman. Organic, pwede yan. Pinakatodo na siguro kung wala ka talagang tenant, mag-ads ka at magbabayad ka sa Facebook. Pero I do not suggest that kasi gagasos ka pa. Unless kung talagang kinakailangan. Pangalawa, pag may ng interest, kailangan mo magkaroon ng viewing at kailangan mo silang i-sales stock. So sa viewing pa lang, sinisale stock mo na sila. Dito mo na sasabihin lahat ng mga benefits at kagandahan kung mag sila doon sa property mo. Mga advantage na pwede nila makuha at mga kung ano-ano pang na meron kayo. Example po sa amin, meron po kami yung promo na ginagawa ngayon na less 300 pesos sa loob ng isang taon ng pag rent nila at babalik na no, sa dating rent price nito pag natapos yung isang taon. Uh, malaking bagay po yan, lalong-lalo na kung first time renter sila kasi mas kumagaan yung loob nila na mag-rent lalo sa'yo at lumalaki yung chance na napuno mo kagad yung property mo. Although, may mga disadvantage yan tulad nung pagliles mo ng 300, pag tinayos mo si San Taon, 3,600. Pero mas better na yan kesa sa walang nag-rent sa'yo or marami kang bakante. Unless na lang siguro kung pinag-aagawan talaga yung property mo, huwag ka na maglagay ng promotion. Pero kung hindi naman din ganun high performing yung yung uh, property at mahilig ka talaga sa mga marketing-marketing ng pakulo, eh lagyan mo na mga ganyan. Number three, kapag pumayag na yung tenant na nagbe-view dyan, pwede na kayo magpunta sa signing of contract at pagda-down payment nila ng deposit at advance. Number 4, kung nagustuhan na yan ng iyong tenant, nagdown payment na mag handover ka na sa kanya ng mga susi at sa susi na yan, lagay niyo rin po ng mga receiving copy. Maraming times na mga watchers natin na nagtatalo sila kapag nawawala ng tenant yung mga susi or mga main na susi nung bahin nila tulad ng backdoor sa CR sa kwarto at kusang sampang mga pintuan meron sila so ang ginawa namin diyan nagkaroon kami ng na receiving copy so every time na may alis sa tenant at nawala nito kailangan niya magbayad ng at least 50 pesos for the duplication last but not the least pag nakuha na ng tenant magtungo na kayo sa pinakadulo at ito yung tinatawag na follow up sa follow po, bibisita tayo mo lang yung or tatawagan or i-text ite kung kamusta na yung naupahan nilang unit, kung may problema ba sila or wala. Sa mga simple request, lagi namin pinagbibigyan yan, lalong lalo na kung nagsisimula sila para naman mas maging komportable yung mga unang buwan nila no, sa pag nila. At dito naman tayo sa pag-alis ng mga tenant. So once na nag-rent siya doon at tatapos na yung kontrata nila, siyempre kailangan na nilang umalis. So ano nga ba process natin pag-aalis na yung old tenant? No? Lilipat na siya ng bahay o kung ano reason, ito po yung mga prosesong sinusunod ko. Number one, nagtitext kami sa kanila, nag inform kami sa kanila na may expired na yung kontrata nila 30 days before bago matapos yung kontrata. Tinatanong na rin namin doon kung sila ay mag-renew at kung mag-renew sila, magsasabi lang sila ng yes at no naman pag hindi sila, pag ayaw na nila mag-renew. itanong nyo yan, no? Kasi may mga tenant na hindi nila naintindihan yung pag-renew. Akala nila pag-renew, tuloy-tuloy lang yung contract. Hindi nila alam may mga bagong pirmahan magaganap dyan. At sa experience natin, no? Kapag may nag-renew, dalawa yung madalas na nangyayari dyan. Yung una, may kontrata ka na bago, papipirmahan sa kanila. Yung ibang landlord naman, ginagawa nila is nagsasamit sila ng letter of acknowledgement na kung saan kapag pinirmahan mo yun, automatic marirenew yung dati mong contract sa bagong year, no, Na i-rent mo sila. So, kunyari, nag-rent ka last year ng March at natapos ngayong March 2024, pinirmahan mo yung acknowledgement letter na yon, automatic renew na po yung iyong, yung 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 kontrata sa kanila na, sa loob ng isang taon ulit. So depende sa inyo kung ano diskarte niyo. Pero sa amin ang practice namin is magpa-pirma ulit ng panibagong kontrata. Yung makapal, yung 5 pages. Medyo hassle siya pero para sa amin mas sanay kasi kami doon. So bahala kayo kung ano yung trip niyo sa ganyang mga dokumento. Hiningal ako. So kung nag-renew sila, maganda yun, wala kang problema. So kung yes ang sagot nila ihanda mo ni mga renewal requirements and documents para papirmahan sa kanila at kung no naman yung sagot nila handa mo na naman ulit yung mga advertisement para pernalya mo dyan para sa pagpo-post ulit at pag advertise ng iyong unit para sa mga new tenant na paparating. Ang pinaka-ideal days po talaga or weeks bago nyo i-post yan, bago umalis yung tenant nyo. So at least 7 to 14 days. So kapag uh, pinost mo siya, pagkaalis pa lang ng tenant, minsan tumatagal pa ng 3 to 5 days bago may mag-inquire. So mas maganda po sana, 7 days at least, no? At 7 days na lang, no? 7 days before bago umalis yung tenant, i-post nyo na sa mga Facebook group na at ini-inform mo sila, no? Na meron kang unit na mababakante with within 7 days. Yung iba naman, masyadong matagal, 2 weeks, 3 weeks. Para sa akin, masyado na matagal yun. Medyo nakakalito yan, lalong-lalo na kung gusto niya nang kunin tapos di pa pala available yung property. At kung sakasakali mang matuloy no, yung pag-alis ng tenant no, at mag-check na sila doon sa property mo, mabuting imit mo sila no, sa araw ng pag-alis nila. At syempre, medyo konting kamustahan at mag-goodbye ka na sa kanila. Sa totoo lang, sa experience ko, medyo nakakalungkot talaga pag medyo mabait yung tenant mo, tapos alis na siya. Pero kung masama naman ugali, medyo may konting celebration. <laughs> So kung alis na yung tenant na yan, no, mabuting picturean or videoan mo yung mga areas ng unit na yan kung may sira or problema. Ginagawa namin yan para documented talaga yung pag-check out ng property ng iyong tenant. Baka kasi may may mga malalupit or malalaki sira dyan at i-deny niya. Mabuti na rin tanongin mo rin sila sa mga nangyari si before. Kunyari may natanggal yung tile sa malaki, tanongin mo na rin sila kung bakit nangyari yon para at least no kung sa kasakaling magdi-decide ka tungkol sa mga charges at least meron kang isa sa alang-alang no hindi ka charge lang nang charge at makikita mo rin kung madali lang ba tong gawin or hindi tulad sa amin pag medyo madali lang naman yung awen ididikit lang or what, di na namin siya charge yun. At pag umalis na yung old tenant na yan, pwede mo na i-process no, yung pag yung pag refund nung kanyang deposit kung may matitira Number four, i-retouch mo na at i-repaint mo na yung loob ng property. Linisin na rin kung kailangan linisin on the spot no, sa pag-alis na pag-alis nung iyong old tenant nagagawa naman ng iyong caretaker. Way back before, may mga experience kami na natenga pa yung property namin within 2 to 3 days bago magawa nung caretaker dahil hindi namin schedule so tumagal pa yung araw na hindi namin na pa Sayang po yun. So after umalis nung old tenant mo at nakakita ka na kunwari ng bagong tenant mo na mag-rent dyan. Ganun lang din naman yung process na binanggit ko kanina, no? Yun, ipopost mo nga, tapos makikita mo yung new tenant, mo mo, magsisale stock-sale stock ka, contract signing, pag-handover ng mga susi, at magpa-follow up ka within 2 to 7 days or 1 month at least kung kamusta na sila do sa property ni rent nila kung maayos ba or hindi. Itong mga prosesong binanggit ko ay mabuting i-compile ninyo at gawin yung habit or cycle sa company ninyo ng sa ganun lumit yung vacancy rate kasi marami akong times na na-experience ko na every time na meron kaming na every time umalis kami no, lagi kami nasayangan ng few days o misan pa nga few weeks bago ma-rent ng bagong tenant yung property so sayang din yun pag pinag-plus-plus mo yung days na nawawala na yun. What more pa ako meron kang multiple door, no, na talagang mangyayari yan sa'yo someday. Pero sana, wag naman. Ano paman, anyways, kung may kayo, baka pwede nyo naman i-subscribe tong YouTube channel natin at Facebook. At stay tuned ka lang para sa mga new vlogs natin next week.